morning. Kadadating ko lang dito sa aking work. So, yan. Ang special treat ko is ang mag-unbox ng new Oppo Reno 2F. Welcome back to my YouTube channel. Yan. So, for now, ito po gagawin ko ngayon. So, excited na po talaga ako. Kasi, unboxing of my new Oppo Reno 2F. So, yan. I-unbox ko na po siya para makita nyo rin kung ano yung mga pictures na meron siya. So, yan, di ba? Nakaka-excite. Kaso, wala na akong ibang available colors na mapili. Gusto ko sana yung nebula green. Kaso, ang available na lang nila is yung green. Ito. Available nila yung lake green na lang. So, ito na, guys. May bago na akong gagamitin pang vlog. So, ito na siya. So, ito po yung color niya. Featuring the Reno 2F Lake Green. So, pag gusto niyo naman pong mag-avail din at magpalit ng new phone niyo. So, kung wala kayong credit card, meron tayong finance, like home credit, like CN, Kasyano. So, valid ID lang po yung kailangan nyo, dalawa. And then, pwede na po tayong magpa-process. Yung process po natin, mga 10 to 15 minutes lang. Malalaman mo na kung approve or hindi. Approval naman siya, pero maganda, i-try nyo rin kasi mababa lang yung down payment niya, 20 to 30% lang. So, yan. So, inside the box, meron na siyang free case, meron siyang charger and headset. So, i-flex ko lang yung features na meron si Oppo Reno 2F. Oppo Reno 2F is using 48 megapixel quad camera. So, 48 megapixel na yung camera niya. And meron din siyang features na 119 degrees ultra wide angle lens. Yan. So, ganyan siya kaganda. Sa atin namang front camera, yan. Pop-up camera na po siya. Center stealth pop-up camera. So, yun. 8GB 128 din siya. Tapos, ang maganda dito, ang pinakagusto kong features niya sa ating Oppo Reno is AMOLED na siya. So, lahat kasi ng unit na nilalabas ni Oppo is hindi pa siya AMOLED. Nag-iisa pa lang si Oppo Reno 2F. Ngayon yung dito lang sa area namin. Ewan ko lang sa ibang area. So, yun guys. Kung gusto nyo mag-order or mag-avail ng new phone, mag-PM lang kayo sa akin. Ha? Tapos, bibigyan ko kayo ng maraming freebies. Okay. So, again guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the bell button para mapanood nyo yung mga uploaded videos ko. Thank you.